Punta tayo sa Play Store. I-search natin yung Pixelab. Ito yung ida-download nyo, yung Pixelab. Tapos, pagka-download nyo, i-open nyo. So, ang una kong gagawin ay pindutin, i-click tong tatlong dots dito sa taas. Tapos, image size. Click nyo yung image size. Tapos, itong triangle down na maliit ditong itim. I-click nyo to. Tapos, YouTube channel banner na. Ito yung i-click nyo. Tapos, click yung OK. Tapos, ito na yung size niya. Tapos, itong new text na to, i-delete nyo muna siya. Okay? Tapos, ito na yung background niya. Kung gusto nyo palitan tong background, ito yung i-click nyo, yung square na to dito. Tapos, yung color. Ito yung mga color kung anong gusto nyo i-background color. Meron din gradient. Yung gradient ito. Yan yung mga design ng gradient. Tapos kung ayaw nyo naman itong color or gradient, kung ayaw nyo, pwede kayong mag-add ng background na galing sa gallery nyo or sa photo nyo. So, ang gagawin nyo, i-click nyo tong plus dito sa taas. Tapos from gallery, ito yung itatry kong iba-background. Okay, so ika-crop muna natin. Yan, check. Yan. Tapos, ito na siya. So, ganito lang ang itsura niya. So, ilalagay nyo siya dito sa gilid. Tapos, ida-drag nyo siya. Tapos, ganyan. Ida-drag nyo lang siya hanggang sa mapuno yung screen. Yan. So, ayan na siya. So, ayan na yung ating background. So, para hindi siya gumalaw, kailangan natin ilak. Kasi pag hindi natin ilak, gumagalaw siya. Ayan, oh. Pag nag-start na kasi tayo mag-edit na mahihirapan tayo kasi gumagalaw. Kaya ang gagawin natin ay ilalak natin. So, itong pindutin nyo. Pindut diamond dito. Ito sa taas. Tapos, ilalak nyo na siya. Itong lock dito. Lock. Click nyo siya. Tapos, balik nyo ulit. So, ayan, hindi na siya gumagalaw kahit anong gawin natin, hindi na yan gagalaw. Naglalagay na ako ng text. Pindutin nyo tong A dito sa baba. Tapos, text, itong plus. Tapos, i-position natin siya dito sa gitna. Tapos, edit. Click the edit. Tapos, i-delete muna natin tong new text. Tapos, magta-type na ako ng gusto kong i-type. Like, yung ita-type ko is yung channel name ko. Yung Miss Taule. Okay. Tapos, click yung OK. Tapos, gagawin ko next is size. Palalakihan ko siya. Yan. Tapos, check. Click. Tapos, change color. Pwede kayong pumili sa color or sa gradient. Ito yung color niya, yung mga available color. Tapos, ito yung gradient ng mga available niya. So, ang pipiliin ko is yung color muna. Tapos, yung color black yung ilalagay ko. Tapos, click na yung check. Tapos, yung next is yung font. Papalitan ko yung style ng pagkakasulat niya. Itong font. Tapos, dito kayo pipili ng mga design na gusto nyo. Yung pipiliin ko itong regular. Tapos, okay. Tapos, ang next kong gagawin ay lalagyan ko siya ng 3D. 3D text. Ito. 3D text. Tapos, okay. I-open nyo lang tong enable. Tapos, palitan natin siya ng color kasi black yung naka-cover. So, papalitan natin siya ng color. Color pink yung ilalagay ko. Okay, tapos start na natin siyang i-position. Ito yung mga rotation. Yan. Darken. So, babawasan ko yung pagka-dark niya. Itong 3D, yung pagka-dark, bawasan natin. Yan. Para mabalance siya dun sa background. Tapos, i-adjust lang natin yung kanyang laki ng rotate. Yung diff. Yung pagka-diff ng rotate. Tapos, tanggalin natin yung pagkaka-shadow niya. Yan. So, okay na siya.
I-adjust nyo lang siya para ma-balance yung inyong 3D. Tapos, okay na natin. Pag okay na, i-okay na natin. Click yung check. Tapos, lagyan natin siya ng shadow. Sa baba, yung shadow niya. So, ito na naman yung adjustment niya. Tapos, ito yung color choices mo. Mas gusto ko yung shadow niyang black. Ayan. Ito yung palakihan ng shadow. Tapos, pag okay na, click nyo yung check. Tapos, yung next kong gagawin is maglalagay ako ng stroke. Click nyo tong stroke. Tapos, open nyo tong enabled. Tapos, pipili na kayo ng color kung anong gusto nyo dito. Pwede yung color, pwede din ng gradient. Ito yung gradient. Tapos, pero yung ilalagay ko ngayon is yung color. Yun yung gagamitin ko. Tapos, ang gagamitin kong color is color pink. Ito. Yan. Tapos, i-adjust ko na yung pagkaka-wide ng stroke niya. Ito yung wide, pang-wide niya. Yan. Kayo na yung bahala kung gaano ka-wide yung gusto nyo. Yan, okay na. Tapos nyo, or kung okay na yung pagkaka-stroke nyo, i-click nyo na yung check. Tapos, i-adjust ko yung size niya. Size. Yan. So, ito na na-adjust na natin. So, pagkatapos nito, click nyo na yung check. So, ito na yung aking YouTube art or YouTube banner. So, isi-save ko na siya. Click nyo to. Tapos, save as image. Tapos, save to the gallery. So, ito na yung ginawa kong YouTube art or YouTube banner. So, pupunta tayo ngayon sa gallery para i-check itong banner na ginawa ko. So, okay. Punta tayo ng gallery. So, ito na yung ating ginawang YouTube art or YouTube banner. So, ang gagawin natin next ay pupunta tayo sa Chrome. Tapos, nandito na tayo sa Google Chrome. Tapos, nakikita nyo itong tatlong dot dito sa taas. I-click nyo siya. Tapos, itong desktop site, i-open nyo siya. Lalagyan nyo siya dyan ng check. So, ayan na. May check na siya. Tapos, isi-search na yung youtube.com. youtube.com. Tapos, ayan. Tapos, click nyo na siya. So, ito na yung aking home YouTube. So, ang gagawin ko, pupunta ako sa aking channel account. So, ang gagawin ko, i-zoom ko ng konti para mapuntahan ko yung aking channel at mapindot ko ng maayos yung aking photo. Itong profile na to or itong i-click nyo to, yung picture nyo. Kaklik nyo ng picture, i-click nyo ulit yung your channel. Tapos, ito na yung aking channel. Yan. Yan na yung aking channel. So, ang gagawin mo para ma-change mo yung itong banner dito, yung YouTube art mo sa taas, ito. I-click nyo siya, pindutin nyo lang siya. Tapos, ayan, makikita nyo na yung channel art, upload photos, your photos, or your gallery. Yan ka pipili. So, ang gagawin mo ay ito. Drag a photo here or if you prefer, select a photo from your computer. So, ang gagawin natin ay select a photo from your computer. Pero hindi computer ang gamit ko. Mobile phone lang tong gamit ko. Tapos, i-click nyo lang. I-click nyo to. Yan. Tapos, lalabas na yung ito. Tapos, ang i-click nyo itong files. Tapos, nandito na yung mga ating ginawang YouTube art kanina or YouTube banner. Tapos, click nyo na to. So, ayan na siya. Titingnan na natin. Ito yung itsura niya sa desktop, tapos sa TV, tapos sa mobile. So, pag hindi siya sakto, ang gagawin natin, i-adjust natin siya. Ayan, may adjust the crop. So, click natin tong adjust the crop. Tapos, i-adjust natin yung pagkakakrop niya. Iuusog lang natin siya. Pag masyado pa rin malaki yung size niya, yung pagkaka-lettering, pwede kayong bumalik doon sa Pexilab para i-resize. I-drag nyo lang siya para masakto.
So, ayan na, sakto lang siya. Tapos, select na natin. Click yung select. Dito na guys yung ating itsura ng YouTube channel art natin. Ayan na siya. Ayan na siya. Ganyan na siya guys. O, diba? May YouTube channel art ka na. So, tingnan natin doon sa regular natin. Sa regular phone natin kung anong itsura. Dito kasi, dito yun sa Chrome, tsaka sa desktop to. Parang computer style. Ganon. So, titingnan natin doon sa regular apps natin dun sa YouTube app na naka sa Android na sa phone natin. So punta muna tayo dito. Tapos punta natin yung YouTube natin, yung YouTube app. Ito, titingnan natin dito sa YouTube app natin kung anong itsura niya. Click nyo tong picture or yung channel nyo. Punta tayo sa your channel. Ayan na siya guys. O diba guys, saktong-sakto lang at ang ganda ng pagkaka-design niya. O, diba? Okay. So, guys, ganito lang kadali yung paggawa ng YouTube channel art or YouTube banner. Thank you guys for watching. Please subscribe.